Kaya hindi naman sa ganun eh. Gusto ko lang naman malaman kung paano mo nakuha yung windows na yan. Akin to. Hinahanap ko to ng mami ko sa lola ko. At saka paano ka magkakaroon ng ganito ha? Eh mahirap pa nga kayo sa daga. Mas mahal pa to kaysa sa buhay niyo mag-ina. Kaya sigurado ako akin ang windows na yan. Talaga pa rin sa ulo mo eh. Kung gagawin, tigil mo kayo kotse. Eh, senyorita. Itigil mo! Kaya ka, Eh, senyorita, mga kasuhin. wala akong pakialaman, huwag kang makialam, okay? Sabi ko, bumaba ka na. Kaya, Pero baka ba gusto mo sipain kita talas? kaya, Bumaba! Bumaba ka, sabi yan! Bumaba! Mukha ako na naman ang sinisisi mo sa nangyari. Pwede ba kayong dalawa lumayas na kayo dito? Ano? Sabi ko lumabas kayo. Ba? Kung aalis ka, siguraduhin mo lang na hindi ka na babalik dito. At huwag mo kang magdadala ng mga gamit dito. Please. Hindi ako magnanakaw. Alam mo, ito ka naman nagpapagi sa inyo eh. Ha? Pero mo squatter ka. Ang pusali. Basura ka nan. Ang pusali. Basura ka nan. Ang pusali. Basura ka nan. Oh. Ba't kaya nantayin mo? Oh. Ba't kaya nantayin mo? Oh. Ba't kaya nantayin mo? Dala pa ka? Dala pa ka? Dala pa ka? Huwag po ako pagalitin, Clara. Huwag po ako pagalitin, Clara. Ah, ganun. Sige mo ka! Sige mo ka! Sige mo ka! Huwag mo pilitin ang sarili mo! Hindi ko alam bakit galit na galit ka sa akin, mo na. Inaagaw mo ang atensyon nila dahil naiingit ka. Clara, Kahit kailan hindi ako naigit sa'yo. Oo, mahirap na kami. Mabaho ang tinigilan namin. Pero nagmamahalan kami. Alam ko mahal ko ng inay ko. Nangiinsulto ka ba? Hindi ako nangiinsulto, Clara. Nagsasabi lang ako ng totoo.